Isa sa pinaka na pangyari na maaaring natin ma-encounter sa ating buhay ay ang mga hindi natin inaasang disgrasya o aksidente. Maaaring ito ay dahil sa mga natural na disaster o kaya naman ay dahil sa mga gawa ng ibang tao. At isa na sa mga pangyaring ito ay ang pag-atake ng mga masasamang tao na maaaring mangyari anumang oras, saan mang lugar, kahit anong araw o kahit kanino pa man. Ang pag-atake ng mga ito ay bigla na lang mangyari na wala kang kaalam-alam. Dahil ang tanging gusto lamang nila ay ang kumitil na maraming buhay para sa kanilang ipinaglalaban na prinsipyo. At ganito ang nakakakilabot na nangyari sa bansang Norway noong 2011. Ano kaya ang pumasok sa utak ng isang lalaki para gawin ang karumaldumal na pagpaslang sa halos isang daang kabataan na nag-summer camp lamang? Sa isang isla Sa videong ito ay aalamin natin ang mga pangyari Sa tinaguri ang Norway Attack of 2011 Bago natin umpisa ng kwentuhan natin Kung bago ka palang sa channel na ito I-subscribe mo na yan At huwag mong kalimutan I-like ang video na ito Para lagi kang updated sa JP Amazing Stories July 22, 2011, dakong alas 3 ng hapon nang mapansin isang security guard mula sa CCTV ang isang nakaparadang puting Volkswagen Crafter sa harapan ng isang government building at ito ay nasa Central Oslo mula sa bansang Norway. Sa pagtataka ng security guard, kaya naman inutusan niya ang isa pang niyang kasama na security guard na lapitan ito upang masuri ang laman at kung sino ang nagmamayari nito. Kaya naman ng pangalawang guard ay hindi na nagpatumpik-tumpik at nagmamadaling pumunta kung nasa ng van. Pero bago pa man makalapit ang security guard na ito, ay bigla na lamang itong sumabog na nagpayanig sa buong building. Tagumpay ang plano ng lalaki naglagay ng bomba. Dahil ang plano niya talaga ay pasabugin ang government building na ito. Ano nga ba ang building na ito? Ang building na ito ay nagsisilbing office ng Prime Minister. Ministry of Petroleum and Energy, Ministry of Finance, Ministry of Education, at ang Supreme Court ng Norway. Ang talagang gusto niya pasabugin ang Prime Minister ng Norway. Sa kaparehong oras, ay mabilis na gumalaw ang mga kapulisan at ayon sa initial na lumitaw sa surveillance camera ng lugar ang sasakyan bandang 3.13pm at dumaan ito sa Grobigata mula sa Grensen kung saan unang huminto ang sasakyan. 650 feet mula sa gusali ng target nito. Matapos ang isang minuto ay muling umandar ang sasakyan at ipinarada ito ng driver 200 meters away sa pinaka main entrance ng gusali. Ilang saglit pa, dakong 3.16 p.m. ay nakaparada na sa tapat mismo ng government building ang sasakyan. At labing anim na segundo matapos pumarada ang van ay bumaba ang isang lalaki mula rito. Nakasuot ito ng police uniform at merong hawak na baril. Meron din itong suit na police helmet kaya naman hindi nakita ang mukha nito sa surveillance camera. Pagkatapos nito, ay ilang segundo ding tumayo ang driver sa labas ng van bago ito tuluyang naglakad palayo at nagtungo sa Hammersburg Torg kung saan ito sumakay sa panibagong sasakyan. Nagmadali siyang paandar ng sasakyan na para bang may isa pa siyang target na lugar. Sa kabila ng mga pangyari ito, dakong 3.26 PM, nang una makatanggap ng tawag ang mga pulis tungkol sa isang malakas na pagsabog. Kasabay nito na ay nasunog ang Ministry of Petroleum and Energy at dahil sa lakas sa pagsabog ay nabasag ang mga bintana at nagbagsakan ang mga debris sa kalsada. Halos walong katao ang binawian ng buhay sa pangyaring ito at mahigit 200 naman ang malubhang nasugatan. Habang tumatagal naman ay lalong lumalaki ang apoy na patuloy na tumutupok sa Department of Oil and Energy at unti-unti na nakikita ng mga tao ang makapal na usok sa ulap. Samantala, bandang 3.30 p.m. naman nang makatanggap ang mga pulis ng isang tawag mula sa isang witness na nagsasabing nakita niya umano ang driver ng puting van. Mabilis na mapinakinggan ng mga pulis ang description ng suspect mula sa witness na ito. At dito, nadiskubre ang sasakyang ginamit ng driver paalis sa lugar na insidente. At ito ay isang Fiat Doblo van. Kasama na rin ang plate number neto. At habang abala mga pulis sa pag-iimbestiga sa nangyari pagsabog sa Oslo, ang sospek naman na nagpapanggap na pulis ay pumunta na sa kanyang susunod na target para ipagpatuloy ang kanyang plano magasik ng lagim. Isa't kalahating oras matapos ang pagpapasabog sa gusali ng Oslo ay sumakay ang sospek sa isang ferry boat papunta sa isla ng Utoya. Dito matatagpuan ng sospek ang anim na daan teenager na ginagana pa kanilang summer camp at sila ay ang Norwegian Labour's Party AUF Youth Camp. Nang dumating ang sospek sa isla ng Utoya ay sinalubong siya ni Monica Bosay, isa sa mga camp leader at host ng 600 na teenager ng isla. Nagpakilala ang sospek gamit ang peking pangalan na Martin Nielsen at sinabi niya na mula siya sa Oslo Police Department. Tinanong ni Monica kung bakit bigla na pagdalaw ng isang pulis sa isla. Kaya naman sinabi ng sospek na pinadala siya na kanilang department para siya sa ng lugar kasunod na pagsabog sa Oslo. Narinig na naman siguro ang naganap na pagsabog malapit sa building ng Prime Minister, di ba? Sumagot naman si Monica. Oo nga, nakakatakot ang nangyari. Wag naman sana umabot dito sa isla ang sospek. Sagot naman ng sospek. Kaya nga ako pinadala ng chief namin para bantayan ang kabataan na nagsasummer camp dito sa isla. Sabay ngumiti ang sospek na parang relax na relax lang na tumitingin sa paligid. Pero nagtaka agad si Monica sa ikinilos ng pulis. Kaya naman mabilis sa na kinontak ng babae si Trond Bersen, ang security officer ng isla. Bago pumasok sa loob ng kampo, ay hiningan muna nila Monica ang sospek ng isang pulis ID para makasiguro kung pulis nga ba ito. Pero bago pa man itong maglabas ng isang ID, ay mabilis itong bumunot ng baril at itinumbaan dalawa. 5.22 PM nang una magpaputok ang sospek sa isla ng Utoya. Kasunod neto ay dire-diretsyo na pumasok ang sospek sa kampo at walang haba sa pinagbabaril ang mga teenager na kanya nakikita mabilis naman nagtakbuhan ng ibang mga teenager at naghanap na kanila pagtataguan. Ang iba naman ay dumiretso sa mga banyo at doon nagtago, habang yung iba naman ay pumasok sa mga malilit na gusali ng isla. Habang yung iba naman ay dumiretso sa masukal na gubat ng isla. May isang teenager na may hawak ng cellphone ang nakatawag pa sa kanyang mga magulang. Dito sinabi niya, Tulungan nyo kami! May isang lalaki na binabaril kami! Daddy, Tulungan nyo kami at bigla na lang naputol ang linya. Sa sobrang takot ng mga magulang, ay dali-dali silang tumawag sa mga kapulisan para mapunta na agad ang mga kabataan sa isla ng yutoya. Mabilis na tinipon ng Oslo Police Department ang kanila kapulisan. Pero sa kasamaang palad, ay wala silang helicopter na pwedeng gamitin upang mabilis silang makapunta sa isla ng yutoya. Kaya naman ang plano na lang nila ay ang sumakay na lamang ng ferry boat. Pero katulad ng unang problema, pagdating nila sa pier sa kasamaang palad ay wala silang magamit ang sasakyang pantubig, tubig. Katulad lamang ng ferry o jet ski man lang na magdadala sa kanila papunta sa isla ng Yutoya. Sa kabilang dako naman ay patuloy pa rin ang pamamarilang sospek sa mga teenager sa isla. Una niyang pinuntahan ang playground kung saan niya inabutan ang ilang teenager na nagtatago. Pinaputokan niya mga ito may mga bumulagta agad sa lupa habang yung iba naman ay umiiyak sa takot at nagmamakaawa na huwag silang barilin. Pero hindi naawa ang gunman kaya pinagbabaril niya ang mga ito. Samantala, dahil sa takot ay may ilang teenager ang sumubok lumusong sa lawa upang tumakas pero sa kasamaang palad ay inabutan sila ng sospek at walang awang pinagbabaril habang lumalangoy ang mga ito ilan sa mga nasugatan sa pamamaril ay pinili na lamang humandusay sa lupa at magkunwaring patay na. Pero mautak ang sospek, binalikan niya mga katawan ng mga ito at pinaputokan ulit sila para makasiguro na wala na talaga silang buhay. Sa kabila nito, ang ilang estudyante naman na kabisadong lugar ay mabilis na nagtago sa kanlurang bahagi ng isla, kung saan meron mga kuweba na ligtas sa pagtataguan. Ang iba naman ay nakapagtago sa love path sa schoolhouse at sabay nilang nilak na maigi ang gate at pinto. Nang makita ito ng sospek ay sinubukan niya itong pasukin pero dahil nailak na ilak ng maayos ang mga pinto kaya nahirapan siya makapasok dito. Kaya naman dumiretso agad ang sospek sa masukal na gubat kung saan niya nakita tumakbo ang ilang mga teenager. Nang masuyod na niya ang gubat ay nakita niya ang ilang mga batang sugatan na nakadapa at nagpapanggap na wala ng buhay. Nilapitan niya mga ito at muling pinagbabaril. Pagkatapos nito ay dumiretso siya naglakad hanggang sa umabot siya sa bangin. Kung saan niya natagpuan ang isang grupo ng mga kabataan na nagtatago sa gilid nito. Habang nangyayari ang walang haba sa pamamarilang sospek sa mga kabataan, ay nakarating naman ng mga pulis sa isla bandang 6.25 p.m. Dahil late na nakarating ang ferry at jetski na sinakyan nila papuntang isla. Pagdating sa isla ng Yotoya ay nagkita agad ang landas ng mga pulis at sospek kung saan inabutan nila ang sospek na pinipilit pa ding barilin ang mga batang nagtatago sa gilid ng bangin. Pinagbantaan naman ng mga pulis ang sospek na kapag hindi nito binaba baril ay babarilin siya ng mga ito. At dito na siya sumuko sa mga pulis. Sa kabila ng mga pangyari, naging pahirapan naman ang paghahanap ng mga survivors sa isla dahil maraming pwede pagdaguan dito. Bukod pa rito ay walang tiwala ang mga bata sa mga pulis dahil ang gunman na namaril sa kanila ay nakasuot ng pulis uniform. Kung kaya takot pa din lumabas ang mga kabataan kahit ligtas na ang paligid. Ang trahedyang ito ay yumanig sa Norway lalo na tumagal ang pamamaril ng halos isa't kalating oras. Sa kabuuan ng trahedyang ito ay halos 80 ang namatay sa pamamaril habang 570 naman ang nakaligtas kung sa 16 naman sa mga ito ay lubang sugatan at ang pinakabatang na matay sa pag-atake na ito ay 14 years old lamang. Pagkatapos nito ay kinilala ang sospek bilang si Andres Bering Brevik, isang ekstremist na galit sa Islam at kabalyero umano na lalaban sa pumapasok ng Muslim sa Europe kung saan dinala siya sa Oslo District Court noong July 25, 2011 upang pribadong litisin sa korte ang hearing ni Brevik ay close mula sa media at ibang spectators dahil maaaring gamitin daw ng sospek ang pagkakataong ito upang makipag-communicate sa kanya makasabwat. Kaya naman nagsagawa na lamang ng press conference ang judge sa kaso na si Kim Heger upang basahin sa publiko ang mga desisyon ng korte. Samantala, nagsimula naman ang hearing sa kaso ni Brevik noong April 16, 2012 na tumagal hanggang June 19, 2012. Sinubukan namang palabasin ni Brevik na siya ay wala sa tamang pag-iisip habang ginagawa ang krimen para makulong na lamang siya sa isang mental hospital. Pero siya ay nabigo. At matapos ang mahabang proseso, ay sinintensyaan si Brevik ng 21 years sa pagkakulong na maaaring ma-extend pa ng limang taon oras sa magpakita siya ng panganib para sa bansang Norway. Sa huli ay walang makakapagsabi kung kailan nga ba at saan ang susunod na pag-atake ng mga masasamang tao. Pero isa lamang sigurado, gusto lamang nila gumawa ng ingay sa pamamagitan na pagtatarget sa mga matataong lugar o na mga lugar na konektado sa gobyerno para makapanakit ng mga inusenteng tao at makuha ang atensyon ng madla para masabi nila sa mga tao ang mga pinaglalaban nilang baluktot na paniniwala. Walang awa ang maganitong klaseng tao. Bata man o matanda ay wala silang pinapalampas basta matapos lamang ang kanila na simulan, kahit buhay pa nila ang maging kapalit. Kahit ano pa man ang iyong pinaglalaban, mabuti man o masama, ay wala tayong karapatang manakit, lalo na ang kumitil ng buhay ng ating mga kapwa.